Welcome back to my channel. This is Anna Magkawas and welcome to our new vlog. For today's video, eto na ang pinakahihintay nyong Shein haul. So lately, napapansin nyo sa aking mga OOTDs, sa aking mga sinusuot na dresses na ina-upload ko sa TikTok, Instagram, and even Facebook na nakapukaw at nakabighani ng inyong mga mata. Madami po ako na-encounter na mga tanong kung saan ko nga ba sila nabili. And eto na. So madami nag-request na kung pwede magkaroon ako ng isang haul. But ang ginawa ko, kaya po medyo natagalan ito pag-upload ko, is that isa-isa ko silang suotin para ma-feel ko, ma-explain ko sa inyo kung maganda ba talaga, kumusta ba yung fitting, kumusta ba yung tela, and of course, kung magkano yung presyo. Lalagay ko rin po sa description box ng ating video yung mga links dito nga bawat damit na ipapakita natin para if ever na gusto nyo rin po na bumili. So ayun, madali nyo silang mahanap sa Shein website. But bago po tayo magsimula, disclaimer, this vlog is not sponsored, okay? So, lahat po ng ipapakita ko sa inyong mga damit ay binili ko po. So, hindi po ito sponsored video at ako ay magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang base sa aking mga eksperyensya. O, di ba? Napakamakatako talaga ngayon! Anyway, so, ayun na nga. Dumating yung box, experience ko nung nag-order ako sa Shein website, is that wala pang 1 month, dumating na kaagad yung aking box. First time kong umorder sa kanila, Luxers. And then, once kasi na napadpad kayo dun sa catalog nila, dun sa app nila, hindi mo mamamalayan eh. Ang gaganda ng mga choices, ang daming pamimilian. Tapos parang, alam mo yung add to cart ka lang ng add to cart. Hanggang hindi ko na malayan, ang dami na pala. So, first time, pero inabot ako ng 26 pieces. Pero, yung apat doon ay hindi sa akin. So, binilan ko ng rubber shoes ang aking mga Junakis. So, tigisa si MJ, si MK, and si Baby Chanel. And also, binilahan ko ng hat si Baby Chanel. And then, the rest, ayun na. Napasubo na ako, hindi ko na malayan na ang dami ko palang na-add to cart. And lahat po ng mga in-add to cart ko na damit ay size medium. Meron akong, I think, isang large kasi na out of stock siya. But, ayun, later on, malalaman natin. And also, may part din dito sa mga binili ko na binigay ko kay Mayora and Madam She. Kumbaga parang ano kami, trio. Ayan. So, pare-parehas kami. Iniba-iba ko lang ng kulay. So, ito lahat yung mga damit na binili natin. So, pagdating nung box, ang ginawa ko actually, may 1 week pa siyang hindi ko kaagad na suot. So, ang ginawa ko, pinalaban ko na lang siya muna. Pinalaban ko muna and then saka ko siya isa-isang isuot at in-explain bawat araw yung feel ko, yung experience dito sa mga damit na to. Pero bago yun guys, ito, meron ako ditong, ito, simulan natin dito sa damit na to. Ito, hindi ko siya talaga nasuot kasi parang crop top pala siya. So, mangyayari, kita ang tiyan. Kita ang tiyan. Pero in fairness, super like ko siya. Ang ganda rin ng kulay niya, kulay ube, which is nakaka-refresh ng mata. Ang fresh lang ng look niya. At saka, bagay na bagay ngayong summer. But ayan, ito hindi ko pa talaga siya nasusuot, but I will try. I will try my best. Magpapapayat muna po ako kasi feeling ko ito ay makikita ang ating kabilbilan dito. And then, meron din ako dito isang hindi pa nasusuot. Kasi yung iba dito, halos lahat kasi dito na isuot ko na. So, this one, ito, hindi ko pa ito nasusuot talaga kasi parang feeling ko wala pa akong okasyon na, kasi parang ayoko naman siyang ipang araw-araw dahil ayan siya, yung style niya ay may pa-lace effect. So, feeling ko ay okay to kapag like meron kaming mga dinner date ng queens, ganyan, na medyo formal. So, ayan siya. Medyo feeling ko kasi ma-overdress ako pag pinang-araw-araw ko siya, guys. Kaya, abangan na lang natin kung kailan ko ba ito masusuot talaga. But then, eto na. Medyo madami-dami po ito. So, game. So,
ayan, Luxers, sinukat ko na siya. In fairness, maganda siya pero makati. So, makati yung mga ano niya sa loob. Itong lace niya, itong pa-lace effect ng ganyan. Medyo makati. Nangangati ako inside. Maganda yung dating niya. So, yun. At feeling ko mainit din siya. Mainit siya sa katawan. Tapos, ayan siya, guys. So, double siya. So, meron kayong parang sa loob. Okay naman siya, maganda yung fit, lapat na lapat, hindi rin halata masyado yung tiyan natin dito. But, tiis ganda kasi makati nangangati talaga ako. So, let's move on. So, for this dress, ayan, gustong-gusto ko yung fit nitong dress na to sa akin. Kaya lang medyo nakaka-awkward siya kasi dito sa may part sa likod, umaano siya, hihigo. Parang dumidikit siya sa katawan ko, dumidikit siya sa balat ko. So, tendency, ayan o, yung iba akala nila jumpsuit siya, pero it's, talaga siya, palda talaga siya. Then, yung tela niya is, I think, satin siya. Medyo manipis kasi talaga siya. Dito sa may dulo ay garter. Ayan, may garter siya dito. And, meron siyang ganitong parang belt na natatanggal naman siya. Ayan. Pero kinabit ko na rin siya para matakluban yung belly ko. Kasi, di ba, malaki yung puson ko talaga, guys. But dito naman, ang gusto ko rin dito sa damit na to is garterize siya dito sa may banda rito. So, kahit na malaki yung tiyan ko, medyo natatago-tago ko pa rin siya. Okay na yun. Ako magaling mag-ano ng damit. Mag-review ng damit. Luxers next, it's a maxi dress. So, ayan siya. Gustong-gusto ko rin to kasi alam mo yun, very maaliwalas, very flowy, tsaka parang feeling ko hindi siya mainit sa katawan. Manipis lang din yung tela niya. So, ayan siya. Here. Ito ko sa inyo. Manipis lang yung dito niya. Then, eto naman, iba naman yung texture nito sa taas. Hindi lang ako magaling mag-describe ng tela, guys. Pero, for me, okay siya. Yun nga lang, feeling ko, parang mukha na naman akong buntis dito. Pero, yan. So, hello. Next dress, Luxers. Ito naman siya. Ma-flower naman tayo today. Yung color niya may pagka parang bluish green. And, ayan siya. Ito, medyo pa-girl tayo dito. Tsaka medyo call out yung attention natin ni B kasi medyo malalim yung dibdib. Alam nyo na conservative tayo, guys. Pero, gusto ko din siya kasi nag-fit din siya. Muntikan na, guys. Akala ko hindi siya kakasya kasi hindi siya garterized dito. Buti na lang. Umabot siya dito, kaya medyo nakakahinga-hinga pa rin naman ako, guys. Pero, yung tela niya is para siyang katsa na manipis na version. Kasi meron ding, di ba ang katsa usually makapal, matigas. Pero ito naman, ayan, after naman siyang malabhan, for me, okay naman na siya. Okay na yung tela. Hindi rin siya mainit sa katawan. Next dress, ayan. So, long dress also, guys, from Shein. And ito naman, nagustuhan ko siya kasi nakaka-sexy, nakakapayat. Hindi halata yung tiyan natin dito. Kaya lang, ang hindi ko lang talaga nagkasundo. Ang hindi nagkasundo dito sa damit na to is yung aking braso. Muntik na po siyang hindi kumasya. Kasi sikip na. Yun lang, dito siya nagsikip. So, medyo hindi ako masyadong makagano ng maayos. And aside from that, yung kulay niya, medyo matamlay yung pagka-green niya. Hindi siya yung katulad ng isang green dress natin na talagang buhay na buhay. But then, maganda pa rin siya kasi yun nga, aside sa nakakapayat, nakakatangkad din siya. So, yes. Ayan siya. And ayan na, guys. So, hindi na siya bumabagsak. Pinagyan na lang natin siya ng pertile. And sa likod, medyo may pa-backless effect tayo dyan. Gusto ko rin tong dress na to kasi, ayun, nakakatangkad, nakakapayat din siya. And yung tela niya, same lang din sila ng tela ng red. So, ito siya. Medyo makapal siya. So, feeling ko kapag ka nasa
hindi aircon, medyo babanasin tayo. Pero sa mall naman ang lakad natin, kaya carry lang. Luxers, next dress tayo. So, this floral hem dress. Ito naman, masarap din siya sa katawan. Manipis lang yung tela niya, so hindi siya mainit. Pero guys, sobrang mura nitong dress na to. 484 pesos lang. Mamura. Hindi halata 400. So, yan, meron siya mga flower design dyan. And, eto nga lang, parang medyo dumidikit lang din siya sa katawan. Sa, so, dumidikit siya sa legs ko. So, kailangan talaga may cycling tayong suot kasi manipis yung tela. Sobrang nipis lang na. Tapos dito may patali effect. Ayan. And parang hindi na ako nag-necklace kasi feeling ko baka sasabit lang din. So, ayan siya. Next Luxers is a terno na top and short. So, ayan siya. And tinakin ko lang siya, di ba, lakas makabagets. And this one is manipis. Manipis yung tela niya. So, hindi rin siya mainit sa katawan. Confident siyang isuot. Medyo kumakapit nga lang din siya sa balat. Kaya, ayan o. Saan dumidikit siya sa balat ko. Pero, okay na okay siya. And this is medium size din po. Next dress natin, guys. So, ito, medyo mukha lang akong dito. Mukha akong taga-simbahan, balot na balot. Pero, maganda siya, Luxers. Hindi rin siya mainit sa katawan. The problem lang is, pinalabhan natin siya, diba? So, nagkaroon siya ng hawa. Kanina ko lang napansin nung naka-shades ako, na meron pala siyang stain. So, yung tela niya, kasi white siya eh. Meron siyang konting mga stain, hindi lang ganun kahalata. Hindi lang siya halata. Pero humawa yung green part dito sa ibang part ng damit. Yun. Hindi lang siya visible, pero meron. Kapag katititigan. Ayun. But so far, ayan, happy naman din ako sa kanya. And marami rin nagkagusto, no? Pinakita ko siya sa TikTok. Tapos ito pala guys, ang ayoko lang dito sa dress na to is, yan, pagdating kasi dito, meron siyang botones. Yan, may botones siya dito. Kaya lang, etong isang kabila, hindi ko siya mabotones. Ayan, no, hindi umabot. Hindi siya mag-abot. So, feeling ko, yun yung magiging problema, yung dito sa may part na to, magiging problema. Hindi siya mabobotones kapag medyo, medyo chubby yung magsusuot ng dress. Since one size nga lang siya. So, yun lang yung magiging problema, guys. But this one, yan, kalimitan ng mga pinipili ko sa mga dresses ko is medium size. And, yun, sumasakto naman siya. Search for this dress, super bet na bet ko to. Isa to sa mga favorite Shein na dresses na nasuot ko. Ang lakas niya ang lakas niyang makasyala-syala, at saka ang lakas niyang maka-throwback. Alam mo yung feeling ko, ako si Wendy ng Peter Pan, o diba? Ibang siya eh. Parang feeling ko pag suot ko to ay ibang lahi ako. Hindi ako Pinay. Ganun. So, ayun, wala lang. Cute lang din niya. Tsaka, medyo makapal yung kanyang tela, pero hindi naman siya ganun kainit sa katawan. So for our next dress, ayan guys, this one, jumpsuit style siya. Yes, pero, so I super love this dress kasi very chic yung style niya and hindi siya mainit sa katawan. Manipis lang din yung tela niya. Amya! Okay, maingay. Wait lang siya nito. So, gusto ko yung dating niya, guys. Aside sa nakaka-sexy, yun nga, very chic yung dating niya. And, ayan. So, very confident. Yun nga lang, kailangan ko siyang effectively dito kasi medyo maluwag siya dito ko. So, medyo nakatago din yung tiyan natin dito. Yun nga lang,
mahirap pag iihi tayo guys kasi tatanggalin ko yung partible, tapos so kailangan pag nakaramdam agad ng naiihi ay umihi ka agad kasi baka abutan. Pag-inis. Okay? Next! So, eto naman, hindi ko pa po ito nasusuot sa shop kasi medyo parang nag-aalangan ako. Hindi ko siya masyadong bet. So, ayan siya. Parang medyo nalalakihan kasi ako sa kanya. Feeling ko ang laki-laki ko. Pag suot ko to, mas lalo akong gumanern. And actually guys, 3 piraso to. So, isa sa akin, binilan ko rin si Mayora at si Madam Shein ito. Ngayon, hindi pa rin nata nila nasusuot. Pero ayan siya. Yung dito niya, ibang kulay lang yung kanila ha. So, ito pagbuka to. Pagbuka siyang ganyan. So, ayan. Hindi ko alam bakit nagustuhan ko to. Ang ganda kasi dun sa picture. Ayan, siguro susuotin ko to kapag nagkita-kita kaming 3 na may natripan naming suotin to lahat ng sabay-sabay. So, for the last dress, guys, so this one, ito po, hindi ko pa rin po ito na isusuot. Kasi, sobrang haba niya po sa akin. Abot sa lupa yung kanyang length. Kaya, feeling ko, baka matapilok ako pagka sinuot ko rin ito. Pero, in fairness naman din, maganda siya and malamig sa katawan. Super lambot nung kanyang tela. Ayan, hindi ko lang alam po kung cotton ba siya or what, pero malambot siya sa katawan. Yung parang dumidikit din siya sa balat. Okay din siya tong summer, pero kailangan medyo may heels tayo. Kasi kapag naka-flats lang, talagang sayad na sayad siya kapag lumalakad. So there you go, Luxers. Overall, yung mga pinakita ko sa inyo, masasabi ko, Shein brand is thumbs up for me. Okay siya. At the same time, yung cost niya hindi po super mahal. Alam niyo na madami kasi silang similarities with those brands na umaabot ng 2,000 plus, 4,000 plus, isang damit lang. So ito, okay na okay siya for me. At the same time, yung tela, yung quality niya, feeling ko kasi, nung una kasi, talagang first impression ko nung dumating siya, feeling ko, ay, parang ang tsaka. Ay, ba't gano'n? Ayun talaga honestly yung naramdaman ko. Kaya medyo hindi ko din siya kaagad hinol kasi parang nawalan ako ng gana. Tapos nung pinalaban ko na nga siya, inisip ko kasi baka mamaya lalambot yung tela or baka mamaya umurong yung tela. So, ayun, nung nasuot ko na sila, I'm so happy. Okay siya, okay na okay for me. Abangan nyo ang ating pag-giveaway ng mga Shein. So there you go, Luxers. Ayan na po ang ating haul. Sana nagustuhan po ninyo. And meron pa kayong aabangan. Follow nyo lang po ang aking Instagram, Facebook, and TikTok. Ayan, sa TikTok po, as in everyday tayo nag-upload ng mga OOTD natin. So again, Luxers, I hope you enjoyed this vlog. Thank you so much for watching. Bye!